Hello guys! Welcome back sa aking channel. This is Orfa the Canadian Bisdak. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa itong napakasarap, very addicting fruit donuts. Woohoo! So bago kayo mag-attempt mag-bake, dapat meron kayong tamang gamit pang baking at tamang takalan or pantakal, mga measuring cups and spoons o kaya timbangan. Para hindi mapalpak ang inyong mga gawa, para ma-achieve nyo, kahit sa first time baker, pwede nyo ma-achieve ito, okay? So first step is, takal natin yung gatas, tapos ilalagay natin ang sugar dun sa gatas, okay? Pagkatapos nun, ilalagay natin yung gatas na may asukal doon sa kaldero. Tapos painitin natin ng konting-konti lang, parang body temperature lang. Kung ilagay niyo yung kamay niyo sa kilikili niyo, parang ganyan lang siya, no? Kapag masyadong mainit ang iyong gatas at nilagay mo yung yeast, mamamatay ang yeast, hindi siya tutubo. Kaya napaka-importante na tama ang temperature, body temperature lang talaga. Next is we are going to add the melted butter. Take note, melted butter, okay? Huwag yung buo pa or malamig pa na mula pa sa fridge. Kailangan melted na siya sa kanya ilagay dito sa gatas, no? Sa kaihalo. So kapag ang gatas ay init na ng kilikili nyo, pwede nang tanggalin sa apoy at ilagay ang yeast. Pero huwag nyo lang i-dip yung fingers nyo, no, na galing pa sa kilikili nyo. So ayan, paghaluin lang nating mabuti yung yeast at saka gatas para hindi mamumuo. Pagkatapos haluin, isi-set aside lang natin ito para mag-bloom yung yeast. Ang tawag dito ay proofing, okay? I am using an instant dry yeast, yung pinong-pino. Pwede na siyang hindi patubuin, pero para sa akin mas gusto ko na pinapatubo siya. So this will take about a minute or two. Magre-rise na siya kasi nga instant dry yeast siya, di ba? So while the yeast is proofing, we are going to prepare the flour mixture. So I added salt and sugar. I am using a Himalayan salt. That's why pink yung nakikita niyong salt. Yeah, for any salt can be used, okay? Then, isa-sift natin para madali siyang paghaluin. So, pagkatapos nating ma-sift yung ating flour, hahaluin natin yon para mahalo yung asin at saka asukal ng mabuti doon. At saka maglagay tayo ng, or gawa natin ng parang well at the middle. Parang, ano ba yan? Parang lubog. Para doon natin ilalagay yung itlog. Ayan, nakikita nyo ang mga makukulit na mga kamay, nag-aabang ng dough. Gusto rin nilang magmasa. Bibigyan ko naman yan sila, pero mamaya na. Ayan. So yan, lalagyan na natin yung itlog. Tapos, ang ating yeast, tamang-tama ay fully proof na or bloom. In other terms, we call it bloom. Bloom the yeast or bloom the yeast. So, super bloom na siya. Ayan, ganyan yung itsura niya, parang mabula-bula. Yan. So, idadagdag na natin yan dyan sa ating harina na may itlog. Okay? Tapos, paghaluin lang natin yan hanggang sa magiging parang shaggy mass of dough na siya. Parang shaggy mass. Yan, ganyan. Yan. Tapos, yan. Pwede niyo rin gamitin ang inyong mga kamay sa paghalo nito. Yan. Depende sa inyo, no? Kung anong mas komportable. Pero ako mas gusto ko or ang lagi kong ginagamit sa paghalo nito is are chopsticks. Ayan. Yan, ito, ganito ang itsura ng shaggy mass dough. Tapos, ilalagay na natin ito, ita-transfer sa ating work surface, no? Hindi ko na siya nilagyan ng, tawag dito? Flour, no? Yung aking work surface. Kasi meron pa naman konting flour doon sa bowl na hindi pa na-mixed in dito sa dough, di ba? So, yan na lang ang kumbaga pang flour ko. At iwasan natin na magdagdag ng flour, Kasi itong flour na ito na measurement is tamang-tama lang para dito sa recipe. So kung magdagdag tayo, ang dough natin ay magiging mas marami na ang flour niya. So hindi na soft ang donut natin. Kung mapapansin nyo, dumidikit yung dough sa aking mga kamay at saka sa work surface. Pwede kayong mag-add ng oil or pwede nyo i-oil yung mga kamay nyo para hindi dumikit sa inyong mga kamay. Pwede ring hindi.
Kung makikita niyo, hindi ako nag-add ng oil or hindi ko in-oil yung aking kamay. Kasi, pag na-develop na yung gluten ng ating dough, kakalas na yan ng kusa sa ating work surface at sa ating mga kamay. So, habang siya ay madikit pa, or habang ang dough ay madikit pa, take that opportunity to give the dough a push and pull motion. Kasi yan ang gusto ng ating dough para madaling ma-develop yung gluten. Yung gluten ay ang nagpapalambot ng ating mga dough. Okay? So, we are going to knead the dough from 10 to 15 minutes. If you're new to baking, so get your timer and set it to 15 minutes. So the gluten will start to develop in between 4 to 6 minutes of kneading. So doon na siya unti-unting kakalas. Kaya kung kayo ay bago lang sa baking, huwag kayong matakot na ang dough ay dumikit sa inyong kamay na parang kabit. So, ayan, patuloy lang sa pagmasa, okay? Kailangan nyo ng lakas at saka power kasi ang pagmamasa ay mahirap. Talagang pagpapawisan yung mga kilikili nyo, yung mga hita nyo. Grabe. Yan, totoo. Talagang nakakapagod siya, nakakapangalay ng mga braso, lalo't na kung bago lang kayo or nag-uumpisa pa lang kayong mag-bake or nagpa-practice pa lang. So, talagang mahirap, mabigat yung dough, okay? Yan, so kung makikita nyo, para lang naglalaba ako, kinukusot-kusot ko lang yung dough, parang super easy lang, pero pawis na ako dyan. O hindi naman masyado kasi naka-aircon naman, pero pinagpawisan pa rin talaga. Yan. So, ganun kahirap. Dalawang recipe kasi ito, 6 cups, so talagang mabigat yung dough. Yan, so continue lang sa pagmasa, kahit madikit-dikit pa siya, mamaya-maya makikita nyo, unti-unting kakalas na yan. So, huwag kayong matakot sa mga madikit. So, kung makikita nyo, kukunti na lang yung dumidikit sa mga kamay ko. Hindi na siya masyadong madikit. Makapit, hindi na masyado. Ayan. So, later on, hindi na talaga yan kakapit. Kakalas na yan. So, ayan, bigyan natin ng iba't ibang style ng pagmasa ang ating dough. Hindi lang yung push and pull motion. Pwede nyo siyang i-hampas-hampas sa work surface. Ayan, pwede nyo unat-unatin. Ayan. Madaming style ng pag-knead, hindi lang push and pull. So, yan. Kung makikita niyo, smooth na yung ating dough at saka hindi na siya madikit. Hindi na rin siya dumikit or dumidikit sa work surface at saka sa kamay. Yan. So, huwag kayong mag-alala talaga kapag didikit sa kamay kasi normal lang yan, Ayan. Kiki, put your fingers away. Eli, put your away. So, ito na mga friend, nakikita nyo, wala na, malinis na yung aking mga kamay. Hindi na siya madikit. Kumalas na ng kusa, okay? That's after about 5 minutes of kneading. Yeah. So, yan. Ihampas-hampas nyo siya na parang galit kayo sa mga ex niyo. Ihampas nyo na parang may galit kayo sa buong mundo. Ayan,
So, paano natin malalaman na okay na yung dough or pwede nang ihinto ang pag-kneading? So, gagawin natin ang tinatawag na window pane check. Kung ganito pa ang itsura niya, hindi pa yan pwede, okay? Yung nabubutas siya kaagad pag unat mo ng dough, hindi pa yan pwede. So, continue tayo sa pag-knead, mga besh, mga friends, okay? So, yung iba, kung may nakita kayo sa YouTube ng mga video, ganito ang pag-check nila sa dough. Sabi nila, tama na daw kapag ganyan na pag nilubog mo yung fingers mo, tapos aangat ulit yung dough, pwede na rin yun. Pero actually, hindi pa yan pwede, okay? Magbabounce back naman talaga yan kapag na-develop na yung gluten. Pero is that enough gluten consistency para masabi na tama na ang pag-knead? Hindi pa yan pwede. So, pakikita ko sa inyo mamaya. So, i-check ulit natin kung yan. So, hindi pa siya pwede kapag inunat niyo at saka nag-rip ka agad or napunit ka agad, ibig sabihin, hindi pa siya pwede. Okay? Ayan. Kailangan na makapag-unat ka ng super nipis, yung parang see-through, pero hindi siya napupunat. Napupunat sana. Hindi siya napupunit. Okay? Makikita niyo mamaya dyan. Papakita ko. So, pag ganon, continue kneading lang until ma-reach natin yung right consistency ng gluten. Yan ang pakay natin, yung gluten. So, medyo napagod na ako dito mga friends, ano? Nasa 9 to 10 minutes na ang pagmasa ko, pero parang hindi ko pa rin nakukuha yung tamang gluten consistency. Kasi nga, mabigat yung dough, 2 recipes ito. So, nagpasaklulo ako kay Mr. Mixer. Dough hook ang gagamitin nating attachment, okay? Huwag niyong gamitin yung pang meringue or pang cake mixing, okay mga friends? Ito ay dough hook pang kneading or pang masa. Yan. So, dahil ito ay hand mixer lang, ang kaya lang niya ay 6 cups maximum. Kapag more than that, huwag niyo pong gamitin ito dahil ito ay masisira. Dapat ang gamitin nyo ay yung stand mixer kung meron kayo. Ayan. So, kung bago lang kayo sa baking, magpa-practice pa lang, huwag nyong gawin ang 6 cups of flour. Dapat ang gawin nyo ay yung 1 recipe lang, which is 3 cups of flour. Ilalagay ko yan sa description box below. I-check nyo mamaya kung anong measurement ng 1 recipe. Yeah. Ang 1 recipe ay kayang-kaya ko. Ayan. So, kapag gumamit kayo ng hand mixer sa pagmasa ng dough, dapat dahan-dahan lang, okay? Ang speed ay dapat medium lang. Itong speed na to ay nasa speed 4 to 5 lang. Huwag yung masyadong lakasan dahil baka masira yung mixer nyo. Hindi na kayo makagawa ng mga cakes. So, ito na mga friends, mag-check na ulit tayo ng ating gluten consistency kung tama na ba. Ayan, so kuha lang kayo dyan. Oops. Ayan, tingnan natin. Ayan. So, unatin natin, mag-stretch tayo na parang see-through na siya. Kung hindi yan mapupunit, ibig sabihin ay tama na, na-achieve na natin ang perfect gluten consistency ng ating dough. So, kung makikita nyo, nakapag-stretch tayo ng super thin na dough, pero hindi pa rin siya napupunit. Tingnan nyo, parang see-through. Parang nakikita mo na yung mukha ko, no? So, hindi siya kaagad napupunit. Oo, napupunit rin siya eventually, but eventually, it's not like punit right away. Yan. So, ibig sabihin, tama na yung ating pagmasa. So, hinto na. Ayan, and then we'll see the next step. So now, the next step is form the dough into a ball. So ganyan ang pag-form ng dough into a ball, okay?
So pagkatapos natin i-shape ang dough into a ball, ilalagay natin yan siya sa bowl na may nahaplasan ng mantika or butter. Ayan. Ayan, kailangan yung lagyan ng butter or mantika yung bowl para mamaya pag tatanggalin natin yung dough, hindi magdidikit or hindi didikit. Ayan, okay? At pagkatapos niyan, kailangan takpan. Importante na takpan natin yan ng cling wrap or cloth. Yan. Kasi para hindi mag-dry yung ating dough habang nagpapatubo tayo. At ipoproof ko lang ito for about 1 hour and 45 minutes to 2 hours. Ayan, kasi naka-aircon dito. Diba? Pero kapag nasa Pilipinas, medyo mainit ang lugar, so medyo din mabilis ang pag-proof ng iyong dough. Kaya ang pag-proof ng dough ay nagdedepende sa surrounding temperatures mo, kung mainit pa siya or malamig. So ayan, hintayin na lang natin na mag-double in size ito at abangan nyo po ang part 2.